Hi fam! Welcome back to my channel, and if you're new here, welcome to my channel. My name is Claudine, and if you're interested into DIYs, makeovers, home organizations, styling, beauty, health, kahit ano pa yan, this is the channel for you. So welcome, and feel free to subscribe and hit that bell button so you won't miss a single vlog from me. Without further ado, let's do the shout out for today's vlog. So congratulations to this comment, and thank you so much for your kind words. I appreciate everything you said, and let's grow this community more. So don't forget to share my channel to your friends and loved ones. And without further ado, I'm gonna share to you today how I dried my flowers. So I did an experiment, of course by the help of Google, how to dry your own flowers, since very trendy ngayon ang dried flowers. So that's the trend nowadays. So why not do it myself, diba? Instead of bumili ako sa Lazada or sa Instagram shops, why not dry my own flowers? Actually, yung ginagawa ko na to before pa, hindi pa ganun ka super duper nag-boom yung trend, but ginawa ko lang siya sa mga yung mga grass plants, yung mga namulot lang ako sa Tagaytay Highlands ng mga talahib, and then until now, andito pa rin siya sa bahay. But then, nung mga last week, na-realize ko na parang gusto ko ng bago. So, yun, nag-harvest ako. Nag-harvest. Nagnakaw ako sa kapitbahay. Joke lang. Dito sa BGC, may mga lots na wala pang building. So, maraming mga grass and talahib. So, naghanap ako ng may makita akong grass. So, you can do this as well kung may mga empty lots kayo ng mga kapitbahay. Talahib lang naman yun, hindi naman yun parang pagnanako or else binavalue nila yung talahib nila. Anyway, so kung may mga damo, talahib, ganyan, you can just get yung mga flowers. May mga nakuha ko around BGC, pero hindi siya ganun kaganda like yung mga nakuha ko sa Tagaytay Highlands. I'm not sure dahil maulan, kaya wala akong mahanap yung mga malalaking parang fragmites. Ito pala, sorry. So, mga ganito lang yung nahanap ko. Ayan siya. Hindi ko alam kung nakikita nyo though, pero meron akong nakitang parang flower. Ayan siya. Actually, medyo dry na pala siya, pero delicate siya kasi super nipis. And then, yung mga ganito, ito yung sobrang dami sa BGC, sa neighborhood ko. And then, yung mga ganito. And then, yung mga ganito din, medyo local na fragments. I don't know how to call it. But, actually, hindi ko talaga alam. And, to be honest, hindi siya ganun kagandahan. Like, mga aesthetics na nakikita nyo sa online or whatever. Hindi siya ganun ka-super duper aesthetics. Pero gusto ko lang experiment kung ano issue niya kapag na-dry. So, a week after, kaya na siya. I'm not sure kung maida-dry pa to. Feeling ko wala na. And then, I'm just gonna show you kung paano ko dinry yung iba. So, I have here Gypsophilia. And then, I think this is Missy, or Missy kasi yung pagrinig ko dun kanina sa flower shop. And then, I have Eucalyptus leaves. So, ito, inisip ko kung i-dry ko ba siya lahat or yung iba, gagamitin ko sa shower kasi okay din to pang steam. Parang nagre-release daw siya ng eucalyptus oil while nag-shower ka ng medyo warm or hot bath, and then nagsisecrete siya ng eucalyptus oil, which is good for your sinus or mga congestion. So yun, may mga ganun ka, you might as well try it a natural way of parang remedy. And then, meron ako dito mga, kasi ito literally yung mga sa gilid-gilid ng daan. What you will do is you need to tie yung pinakadulo niya, and then i-hang mo siya upside down. Parang kakalabanin mo yung law ng gravity. So, yun yung gagawin natin here. And then, for this, parang ganyan na. Also, you need something to hang. So, I have here yung rack. Dapat daw medyo madilim. Pero, sabi ko, okay na siguro to. For now, dyan na muna. And then, kailangan dry yung air. So, hindi humid. So, feeling ko naman dito sa room, since lagi nag-aircon, dry yung air. Hopefully. Ito, tanggalin ko na sa plastic niya.
na natin siya. So, this is Gypsophilia or baby's breath. Baby's breath. So, ayan. And then, meron ako dito, kasi galing ako sa grocery. So, yung mga gulay, may mga rubber bands. Buti na lang meron sila. Pero feeling ko kulang. So, itatali natin. Actually, hindi na pala natin kailangan itali kasi buo na siya, no? So, baka ihang ko na lang siya as is, like this. Hiwalay-hiwalay ko muna siya habang fresh pa siya kasi pag dry na to ay mahirap na itong ihiwalay. So, like that. Ayan, meron siyang 1, 2, 3, 4. And then, the last one is this. Ay, hindi pala last one. Second to the last. Missy. So, ayan siya. Ito, hindi ko alam kung... Ay, nakatali na pala siya. So, meron siyang 1, 2, 3, 4. Apat din siya. So, ito siguro, itatali ko ng rubber band. Kasi, parang kapag nag-dry ito, syempre, mag-shrink. Hindi mahulog. So, itali natin para sure. Siguro, itali ko, dalawa na lang per, per ganun. Para hindi masyadong clumped. So, tali. And then, ihahang natin dito. So, meron din akong ribbon from mga PR boxes. So, yan. And then, meron pa tayo dito. Kulang ako ng rubber band. So, yung panali na lang ng buhok yung gagamitin ko. Sana success to. Yan. Gamitin natin ito. And then, iiwan mo lang siya ng mga 2 to 3 weeks. Pero yung mga makakapal, feeling ko like this one, eucalyptus, baka mas matagal. Pero okay lang naman sa akin na matagalan siya. Kasi, if magbago yung isip ko, gagamitin ko siya sa CR. Ang bango nito. Parang hindi na kailangan ko ng tali. Ito na lang. Ribbon. So, ito yung pinaka-favorite ko. So again, this is how our flowers look like on the first day of our experiment. So our procedure or our technique is air drying. So ganyan nyo lang siya. Ihang mo lang siya upside down para kalabanin natin yung law of gravity and maganda yung shape ng flowers kahit na madry na. So, ganyan lang, iwan mo lang siya dyan for 2 to 3 weeks, depende kung gaano kakapal yung flowers. But for this one, actually less than 2 weeks dry na siya. And then, ipapakita ko sa inyo in a bit kung anong itsura niya nung na fully dry na siya in less than 2 weeks. So after 10 days, this is how our flowers look like. It's all dry but still beautiful. In fairness, kahit hindi siya sa madilim na lugar, hindi pa rin na-wash out yung color niya. So andun pa rin yung pagka-green and white. And I'm so happy. And then this is our eucalyptus. After 10 days, mabango pa rin siya, and I put it beside our bed para maamoy ko yung fragrance niya, and it helps me relax. So kayang-kaya nitong gawin, you guys. Bumili lang kayo ng flowers or mamulot kayo sa talahib, and then
do it, air dry it, and let me know in the comments, okay? And then thank you so much for watching, and I'll see you on my next vlog. Bye!